guys, ang lakas ng ulan. Sa lahat, walang lakas ng ulan. Grabe, oh, ang hangin, ang lakas din ng hangin. Grabe. Yan na yata yung bagyo. Another free item. Ayan, na dumating. Ayan siya, guys. Oh. Ayan, unboxing natin, guys. Another free item. Another blessing. Yung palang, guys, na ano, na water dispenser ay nagamit ng anak ko. Nadala niya dun sa kanyang bagong ang tawag ito trabaho. Nasa Tarlac ang ano niya ngayon, duty. Tarlac na siya ngayon, wala na sa Clark. Ayan, guys, oh. Ito ang kanya. Ayan, tanggal pala sa plastic. At ayan. At ito ang kanyang patungan, pinakapatungan. Ayan. Ayan siya, guys. Another free item na natanggap namin. Ayan siya, guys. Tapos, hanggang dito. Ayan. Tapos ito, ayan, siguro pwede kasi siguro magsaing dito. Makapagsaing. Ayan, sa mga pwede, ito pwede to sa mga nagre-review. O kaya apartment na solo lang. At ito, pwede ka dito mag-steamer. Ayan, ganda. Cute, guys. Para sa mga solo, kaya couple na nagsisimula pa lang. Ayan. Ayan, guys, yung amin natanggap na free item. Ngayong June. Bali, ito, guys, ay pang-anim na nandito sa amin. Tapos yung iba ay nahingi. Nahingi na. Kaya hindi ko na naipakita kasi nahingi na ng iba. Ayan. Ayan, guys. Ito muna. Maraming salamat po sa mga sumusuporta. Ayan, guys. At ito pala yung kanyang ano. Ayan pa.
Good morning po sa lahat. Dito po tayo sa mga pinanooran ko na sa history. At ayan, shoutout po sa lahat ng napanooran ko kay Pop Desi Hal. Ayan, DJ Ron Priono. Ayan, lahat yan ay tapos-tapos ang panood ko sa kanila. End na end. Ayan, walang skip-skip yan. Pati harang ay pinapanooran ko. Ayan, kay Beats Priya, shoutout. Ayan, kanya. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Dito tayo sa history. At ayan. Shout out kay Ante, Bebe, pobreng vlogger. Shout out po. Ayan, kay Ante Bebe, pobreng vlogger. Shout out. Ayan, Lumaga Vlog. Shout out po. Kay Sis Tessa's Vlog. Shout out. Kay Sir Ernesto Gutlay. Shout out po. Sir Dede Muniz. Shout out. Kay Yesenia Gonzalez. Shout out po. Uskus, che, hindi ko na. Shout out. Kay Sis Marichu Palimine, shout out po. Piano Music. Ayan, shout out po. Ayan, Smile and Sing TV, shout out. Ayan, Northside TV, shout out. Ayan, shout out din po sa inyo. Ayan, kay Amir Rai, shout out. At ayan, nanonood po kay Father Joel. Sa araw-araw. Minsan nakakalimutan ko mag-ano kasi at least nakakapagsimba kahit nasa bahay. Ayan, PN Paul Kitchen, shout out. Sis Aquino, shout out. Ayan, Sir DJ Rhino Show, Shop With Me, shout out. Cold Juicy Channel, Musically, Kowa. Ayan, shout out. Ayan, shout out po sa inyo. Sa aking Korean friend, shout out sir. Ayan. Shout out po sa inyong lahat. Escobar, sir. Shout out po, Sir Escobar. Shout out. Sis Escons Lifestyle, shout out po. Sis Rose Robillas Vlog, shout out. Pinay, Sis Pinay, The Countryside, shout out po. Shout out po, Lori TV, Sir Rudolph, Sir Rudolph Uy Studio. Uy, parang ano, si Uncle. Apelido niya, Uy. Ayan. Lori TV, Sir Lisa and Sir Raizel Laurente, shout out po. Ayan, yung na-remove ko po yung para yung video ko yan. Ayan, Lori TV, si Simply CM, shout out po. Ayan, Editor Amjad Khan, shout out. Ayan pa. Delson Mix Tutorial, shout out. Inski Bubu, shout out. Ayan, Inski Bubu. Malinas Live, shout out po. Sir Ernesto Gutlay, shout out. Yan. Sis Ann Aquino, Sir Ernesto Gutlay, shout out. Yan. Lori TV, shout out. Shout out po, Viajante San Frontieras. Ayan. Ayan po. Shout out po, MX Food Stop, shout out. Cooking by di ko mabasa. Aron Julie. Shout out po. P and Paul Kitchen. Shout out. My Korean friend. Shout out po. Shout out. Ayan sa akin yan. Gina J. Province Life Vlog. Shout out. Sir Lisa and Sir Laurente. Shout out. Mas Rana. Shout out. Sir Rudolph. Bye. Bye pala yun. Bye. Bye ba yan? O uy. Hindi ko maano kung bye. Bye studio ba? Parang uy. Malabo ng mata. Ayan. Shout out. Hamsaki. Shout out. Sisi. Shout out po. Sis Rose Rubilla. Shout out. Sis Manang Biday in Japan, shout out. Kay Tatay Islaw. Ayan. Hindi na ako nagko-comment tay. Pinapanooran na lang po kita. Kasi may comment na po ako dyan. Ayan. Ayan tay.
Shout out. Tatay Kaislaw, shout out po. Yan. P and Paul Kitchen, Traventure Vlog, shout out. Rana Vlog, my Korean friend vlog, hello po. Ay, shout out. Sis Cam's World, shout out po. My Korean friend, shout out. Jirai family, shout out. Sis MBTV USA, shout out. Andy Mango, shout out. Pinay the Countryside, shout out. Andy na Mango, shout out. Bye David, shout out. Sis Simply CM, shout out. Yan. Shout out. Ate JBTV, shout out. Pin and Danica Vlog, shout out. Yan, cooking by ano to? Aaron Duty. Shout out. Andon Mix Vlog, shout out. Sisa Diet Vlog, shout out. Ragno Update, shout out. Ayan, shout out po sa lahat.